COMFAST E314N V2. Isa-set up po natin siya as access point para po sa ating PISOWIFI. I-open po natin. Aangatin lang po natin to. Dalawa po ang socket ng RJ45 niya. Dito po tayo kakabit sa 1. Sa 1 port po tayo. 1 port. Babalik po natin. Ayan po. Yan, umilaw na po siya. Baling kabilang dulo niya po, nakalagay po siya sa POE po ng ating adapter. Ayan po, sa POE. Yang LAN na yan po, papunta yan siya sa USB to LAN adapter ng ating PISOWIFI. So POE po, galing sa POE, papunta sa 1 LAN port ng ating COMFAST E314N V2. So i-screen record ko po paano yung simpleng setup. Disconnected po ito sa internet, so isa-set na po natin as access point. Later, try po natin i-connect sa internet at try natin sa ating PISOWIFI. Ang una po natin gagawin, ko-connect po tayo sa default SSID ng COMFAST natin. Antayin lang po natin. Ayan po, ito na po yung COMFAST F05C2G. Ayan, ito na po yung COMFAST. So, wala po siyang password. Kukonek po tayo. So ayan po, connected na po siya. Antayin na po natin mag-stable. Keep Wi-Fi connection. So connected na po siya. Open po tayo ng browser, yung Chrome browser. Then dial tayo ng type tayo ng, yung default gateway niya is 192.168.10 10.1. Ayan po. So naka Chinese po tayo. Chinese yung default language niya na nakikita natin ngayon. Click lang po natin to, switch to English. Then ang default password naman po nito is admin na maliliit na letra. Login. So ayan na po, napasok na po natin. Pasok na po natin yung kanyang interface. Click naman natin itong wizard. Ang current mode ng router natin is nakaset siya as router. So click natin itong wizard. Gagawin nating AP. Ayan. So as is lang po tayo sa IP address at sa subnet mask 192.168.10.1. Okay, next natin. Tapos yung local SSID, yung makikita ng mga client na pangalan ng Wi-Fi nyo po ng PISOWIFI, at dito sila i-connect. Sample natin is ito na si client. Okay. Hindi po natin lalagyan ng password kasi po sa PISOWIFI nga po ito was 20 channel. Pwede natin i-set as 11. Ito na po yung launch range nya. Nakaset siya as 2 kilometers. Hindi ako nagkakamali, 2 kilometers to eh. So finish. Setting is confirming now. Please wait. So ayan na po. Hindi na po natin ma-access yung itong COMFAST E314 kasi po nakaset na po siya as access point. Try natin connect ulit. Tormo. Lumabas na po yung Tormo PISOWIFI. Isinet natin na PISOWIFI.
i-try natin kung makakonect ba without internet. So sa tingin ko po hindi, kasi po access point na po siya, kailangan niya ng internet connection. So ayan po, inuna po natin yung ating PISOWIFI. Nag-connect po tayo ng LAN RJ45 sa LAN port ng ating Orange Pi. Papunta po siya sa ito po, sa ating B315S938 modem. Gamit ko po ay GOMO SIM. Yung kabilang dulo po ng ating UTP cable galing po sa OP. Connect po natin dito sa LAN 1. Ayan po. Antayin lang po natin. Ayan po, detected na po yung, kasi nag-blink-blink po yung LAN port na indicator. Try naman natin mag-connect. Try natin connect sa ating formal PISOWIFI dito po. So ayan po, nakakonect po tayo. So WB po ang gamit nating system sa ating PISOWIFI. So ganun na po kasimple. Try natin dito is 10